For today's, video. For today's video ay dumaan dito sa bahay ang anak ni Imadora at may mga dala na gamit na pinaglumaan na galing sa bahay ni Imadora pero bago yan ay tumawag muna ang kapatid ni Lola at ang sabi pupunta nga daw dito ang kanyang anak na si Ari para dalahin yung ibang mga pinaglumaan na gamit na inalis sa kanyang bahay. Dahil gusto ni Imadora na ibigay kay Lola kaysa itapon. Masama din nga ang pakiramdam ni Nili ng araw na yan at masakit daw ang kanyang tiyan. Nakapamaluktot nga si Nili parang lamig na lamig kaya naman nilagyan ko na din ng kumot. Wala nga sa kondisyon si Nili ng araw na yan at hinipo ko na nga din at baka nilalagnat. Buti na nga lamang at hindi mainit. Ayun nga kahit masama ang pakiramdam ay todo smile pa din si Nilush. Kapag nga may nararamdaman si Nili basta lamang ito nakahiga at hindi nagre-reklamo. Nanonood ng TV o kaya ay natutulog na lamang at hindi iniinda ang sakit ng kanyang tiyan? Nalaman nga lamang namin ni Lola na masakit ang kanyang tiyan dahil mayat maya na lamang ay nasa CR ito. At kung hindi mo nga tatanungin kung ano ang kanyang nararamdaman ay hindi ito magsasabi. Palabas na nga ako ng mga oras na yan at nasa daan na daw ang anak ni Imadora. Sa labas ko na nga lamang ng building hihintayin at ayaw ni Lola na papuntahin pa dito sa bahay. Dahil masama din ang pakiramdam ni Lola ng araw na yan. Ito nga lamang din yung unang beses na makikita ko ang lalaking anak ni Imadora. Dalawa ang anak ni Imadora at yung isa ay babae at nakailang beses ko na yung makita sa bahay ni Imadora. Ay nga dumating na si Ari yan ng anak ni Imadora. Mababait ang mga anak ni Imadora at lagi nga nilang binibigyan ng oras ang kanilang ina. Kahit nga sa malayong lugar pa nakatera yan si Ari kay madalas niyang dinadalaw si Imadora. Um, hello. Hello. Biseder ko da. Nang una ko nga makita ay sa isip-isip ko ay hindi kamukha ni Imadora. At ang kamukha niya ay ang kanyang ama na nakita ko lamang din sa picture. Hindi ko na nga naabutan na buhay ang asawa ni Imadora dahil ilang araw lamang bago ako dumating dito sa Israel nang namatay ito. At ang kamukha naman ni Imadora ay yung kanyang anak na babae. Ang alam nga lamang ni Lola na dadalhin dito sa bahay ay yung wheelchair. Ay bayga ito'y pagbukas ay unang hinugot ay may palamesa na maliit. Ay, akala mo nga ako'y nasa tindahan na talaga namang idinedemo pa sa akin kung paano gagamitin. Ay, sa isip-isip ko na nga lamang, ay panaytambak na nga sa bahay, ay panibagong dagdag na naman. Ay, nga sinasabi ni Lola na wheelchair daw at tingin ko pa nga lamang, ay parang hindi kakasya din ni si Lola at sinili kapag isinakay. Dahil maliit ito, kaya ang mangyayari dyan ay mapapatambak din lamang. Ay, nga sa so sobrang excited ng wheelchair, ay parang ako at ang gustong isakay. <laughs> Ayan nga't mayroong pang ibinabanyan at para daw yan kay Nili. Ayun nga't hindi pa tapos at mayroong pang hinugot na tray. Talaga din naman todo effort sa pagdedemo at kulang na nga lamang ay umupo. Dahil sabi sa akin ay habang nakain daw ay pwede daw ipatong sa hita. Ayun nga't mayroong pang patungkod at pamay na nga po sa may gusto at natin kay Lola. Ay nga't buti na nga lamang at natapos na at ayan na nga daw at wala na. Marami pang ang laman yung sasakyan at akala ko nga ay ibababang lahat. Ayun nga't sa dami ng pasyente na laman ng wheelchair ay nagkandasabit na sa may pintuan ng elevator. Kaya pala nagalis ng mga lumang gamit sa bahay ni Imadora dahil pinalinis ito ng kanyang mga anak. At pinapinturahan ng bago ang loob ng bahay at pinalagyan ng bagong kurtina ang bintana. Pagdating ko nga ay binibiro ko si Nili tan sabi ko baka gusto niya sumakay sa wheelchair. Ay ayaw niya daw. At natawa pa nga ako kay Nili sa pagmamadali na mapadaan ako ay binuhat na naman ang kanyang walker sa halip na itulak. Tinawag nga din ako ni Lola at pinadala sa kanyang kwarto at gusto niya daw makita kung ano ang pinadala ng kanyang kapatid. Hindi nga magkasya sa daan at sumasabit ang lamesa kaya naman inalis ko muna. At ang makita nga ni Lola, ay ang sabi ni Lola, ay hindi daw normal ang kanyang kapatid at kung ano-ano daw ang pinadala sa kanya. Ay siyang ganda dito na lamang ating kwento for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please subscribe to my YouTube channel. Please follow and share. Salamat!